Good morning, people. Saturday's vlog featuring Daniel and Razel. Go for it. Happy Saturday. Happy Saturday. Go the power. I'm not coming. Not coming. Why? Too cold. It's raining as well. It will rain. Yeah, you'll complain. That's too cold. I'm not gonna complain. You'll complain. Show your outfit, my love. It's very basic. Don't even put a jacket on. Yes. This is for the cold and rainy weather. Guys, yung jacket na yan, sobrang ganda niyan, tas sobrang warm, as in. That's from Forever 21. It is. Yeah. Very nice jacket. Very nice. Very warm, right? Yeah. That's good for the rain as well. If you get rained on, So we go just put your hood. army green jacket, Yeah. the traditional football scarf, the Fila jumper. I don't know what these jeans are. Cotton from. on, I think. Maybe. And the Adidas basketball shoes. Yeah. Are you guapo? Oh. Yeah, you look good. Sobrang lamig kasi, tsaka baka magbagyo pa. Punta na lang ako kinalay. Sabi ni Dan, mas mag-enjoy ka dun sa girls kaysa sa puti kasi sobrang lamig. So, pupunta ako kinalay guys mamaya. Hinihintay lang ni Dan yung best friend niya. Kukunin siya ng best friend niya tapos ihatid siya ni Christian papunta kinalay. So, one car pa din tayo mamaya gabi. Are we gonna win? We'll win. Yeah. 5 goals. Who are we playing, guys? Sydney. Sydney Swans? Guys! Nakatapos ako ng isang vlog. Ako na talaga nakatapos ng isang vlog. Si Dan, kanina pa umalis. Kanina pa. Sinundo siya ng best friend niya. Ako, mamaya aalis ako. Pupunta ako ng shops muna para bumili ng steak para sa boys mamaya. Tapos diretso na ako kinalay. Si Dan, ihatid siya ng best friend niya kinalay. Tapos para sabay na kami mamaya. Uwi! Ipuput away ko lang tong mga damit ni Dan na tinupi ko kahapon. Chiding! Natupi ko yan kahapon. Kaya lang nilagay niya dito kasi kumain kami ng pizza. Tapos yung akin, nilagay ko na dun. Nakalimutan ko tuloy yung sa kanya. Tapos, kung may time pa tayo, kasi wala si Dan, walang pipigil sa akin, maglilinis tayo ng kwarto. Kahit yung kwarto lang. Pero, iput away ko muna to. Kasi may time pa eh. 4 pa ako pupunta. I know. Yeah, may time pa. 4 ata kami pupunta kay Nalay. Tapos, grocery ako. So, aalis ako dito ng malayo kay Nalay. Mga 30 minutes drive ata. So, aalis ako ng mga alas 3. Yeah, nawala pala ako. Isang oras na lang. Tapos, kailangan ko pa maligo. Isang oras na lang pala ako. Kasi magtutuna. Maliligo ako. Tingnan niyo yung flowers. Hindi pa siya bumubuka. Pero, siguro bukas magbo-bloom na to. Ang ganda nito. Tapos talaga siya? Long life! Guys! Makeup lang ako ng very, very light. Medyo malilate ako kaya na light, pero okay lang. Pag wala si Dan, medyo nalilate ako ng very light lang naman. Kasi kapag nandito si Dan, wala na. Nakaalis na kami. Pag sinabing 4, nandun na kami. Wala pang mga 3:30, nandun na siguro kami. Pero kapag wala si Dan, chill lang ako. Lang ako. Kilay. Ito yung dalawang combination natin. Generation Happy Skin, Perfect Brows, shade ko taupe. Ito yung pang dito. Kasi, di ba, para siyang kalbo. Kahit na may, yun? Sa heater siguro. Gumagalaw yung plant. Yeah, sa heater lang. Inon ko kasi yung heater. Kasi sobrang lamig talaga. As in, clinose ko yung door. Nun ko yung heater, tapos nandito kasi yung parang vent. So, yun ata. Hindi naman lumilindol dito, diba? Parang finifeel ko, yun? Ako ba yun? Or, gumagalaw talaga yung plant, Beshi! May plant kasi. Ito, oh. Or ako lang. Or nag-iinarte lang ako. Kali Touch for M Collagen Cushion. Collagen cushion siya na may SPF 50+. Kaya sinasabi kong sunscreen siya. Nababother talaga ako sa gumagalaw-galaw na plant. Okay naman ako. Yeah. Hindi naman ako gumagalaw. Yeah. I mean, hindi naman.
Yung plant lang naman, pakita ko sa inyo ha, kasi it can't be just me. Gumagalaw talaga siya. Ayan, naka-steady yung camera ha. Gumagalaw siya, di ba guys? Nakikita nyo ba? Gumagalaw siya. Tapos kanina din ito gumaganon. Yung ito, gumaganon. Hanggang ngayon, gumagalaw pa rin, oh! Or ako lang? Uy, feeling ko nabubuang na ako. And hindi nakatouch yung camera ko sa kanya, ha? Pati yung ano, yung pinapatungan ng camera na parang cabinet, hindi din siya nakatouch sa kanya. Wala talaga. Ayan, tapos na tayo mag-makeup. Yung sa lips ko, naglagay ako ng Chateau La Beaute, yung paborito kong gamitin pang gradient. Nilagay ko siya all over my lips, tapos sa gitna, lagay ko yung, first time ko siya actually gawin, yung Maybelline Matte Ink na red, yung lagi kong gamit galing kay Ate Winnie. Hello po, thank you. Lagay ko siya sa gitna, tapos blendin ko siya gamit yung ring finger ko. Kasi alam ko na yun, sobrang long lasting nun. Nagsasnack ako ng ano, snappies. Kasi hindi pa ako kumain. Nagkape lang ako, tapos nag-tea. And wala akong kinain. Hindi din ako nag-lunch. Kasi late na din kami nagising. Kumain ako nito. Tapos ayoko naman kumain na ngayon kasi mamaya, yung kainan natin baka hindi tayo makakain ng maayos. Dala tayong leche flan. Sana okay to do. Hindi ko to napakita sa inyo ng maayos kailan ko ba ito ginawa? Kapon? Yan natin. See? Ooh. Looks like that. It looks good. Tapos, dala din ako ng patatas. Nag-ano ako, mashed potato para sa mga boys. Ilan kaya? 2, 4, 6. Kasi ano lang eh, si Mark, si Neil, at saka si Dan lang. Si Tony wala. Damihan na natin 2, 4, 6. 8. Tama na. Who's texting? Beef cubes, beef cubes. Meron akong beef cubes. 2, 4, 6, 8. Okay. Text si Lyra ko. Meron pang beef cubes. I feel like meron akong beef cubes. Sana meron. Yes, meron ako. Okay. Yep, I do. We are off. Medyo late ako ng very, very light. Okay lang, mas late yun sila sa akin. Agoy, ang bright. Mula na naman, guys. Lakas ng ulan. Maulan siya, pero sunny. Nakikita nyo ba yung sun? Parang stop lang ako sa Foodland. Bili ako ng steak para sa boys mamaya, and yun lang. Dala-dala ko na yung mga niready ko kanina. Oh my gosh, ang lakas ng ulan! Ay, buti na lang talaga hindi ako pumunta ng footy. Grabe, ang lakas. Tapos mainit na malakas ang ulan. Iba din. Okay, steak. T-bone steak daw. Asan na? Sige na, nagmamadali ako. Ramp. Yan, tapos na tayo sa Foodland. And eto, nakita ko, ano siya, yung shin on bone na, beef. Yung may bone marrow. $10 siya. Nakita ko siya dun. Hindi ko to masyado nakikita sa Coles eh. Minsan lang kasi ako pumupunta Foodland. And then, para sa boys, T-bone steak. Yan, 3 na. Perfect. And, let's go to Lyra's. Saan ako lalabas doon? Okay. Guys, nandito na ako. Hi guys. Hello, Dai. Mag-unboxing tayo. Si Tony naliligo. Oo. Kasi nakita ko nga yung car niya. Nag-park ako dyan sa nyo, driveway. Oo, kasi kaya niya nga, nilabas yung car kasi. Para diretso na yun. Diretso siya. Tsaka parang... Nakita ako ng gagawin kong bulalo ba? Yeah, perfect. Yan yung ginagawa kong pansiday. Ayan ba? Sa Foodland ka nagsha-shopping, di ba? Ito yung sa boys. Ayan, sakto. Sa boys. Tapos, ito yung sa mo. Beef cubes. Yeah. Kasi yung aking cubes, nakalimutan. Ba't parang ang dilim ng camera mo, Lodi?
Madilim ba? Yung hindi ko alam. Ayan na, lumiwanag kanina. Madilim. Baka shadow mo lang. Diba? Pag at least sikat malapit lang. Siguro naligo pa siya. Baka. Iniit ko yung tinolagay. Kumain din ako. Andun, habang... baka mabusog na ako. Sabaw lang naman. Sige. Mamaya pa naman yung dinner. Lagay ko lang to dito. Okay lang to no. Baka makalimutan ko kunin sa ano eh. Lagay ko lang dito sa freezer bag. Tapos i-freeze ko mamaya pagdating ko sa bahay. Tulad Wait, that cheese man si Rodi. Oh no, insufficient ano ako. Ano? Memory. Ay, hala ikaw. Okay lang yan. Hindi ako nito paper towel, ha? Kailan ka nagtinola? Oo, nakita ko pala sa story mo. Alam! Nagmamadali pa ako. Sabi ko, ay, na-late ako. Ako na pala na una. Uy! Uy, si Tony Mano. Wala nang Ah, naliga. Oo nga. Anong oras siya, Alice? Hindi ko alam sa kanya. Alis yun. Oo nga, pag natatamaan ng shadow, umiitim kasi sa'yo. Very bright. Nasa taas ka kasi. Magawa siya, guys, ng galunggong spring roll. Yes. Ito yung paborito kong gawin, ano, wrap. Ay, mag-wrap. Yes. Kain ka muna, Rodi. Ay, sarap naman ang tinula mo doon. Kain na lang ako ng konting rice. Paayaw-ayaw pa. Hi! Hindi ako pa ako nagluto ng rice. Ay, hindi ka pa nagluto ng rice? Ah, sige, wala nga. Ito na lang amin. Huwag mo na kaisipin. Mabuti din yan para hindi. Mabuti din yan para hindi ka kumain. Ah. Oo nga. Ito na lang. Thank you. Sabaw-sabaw. Nag-snack ako kanina nung snappies. Yun lang. Yun lang. Oo, yun lang. Tapos nagkape, nag-tea ako kanina umaga. Yun lang. Parehas tayo. Ay, Hindi masarap na to, kumain. Day. Ano, Meron akong lemon square. Yan. buto-buto. Gusto mo? Tamis, uy. Kaso ang tamis naman para dyan sa Ay, pinaka ito mo. na lang. Tama-tama na. Thank you very much. Para sa malamig na. I'm sorry. Ayan. Okay na ako, thank you. Kain tayo, guys. O, diba? Nakatinola ka tuloy ako. Ganyan din ako. Kumain ako. Ayun o. Wala, ano talaga sa'yo? Buto-buto? Hindi yung, anong tawag dito? Kamunggay ba? Ano? Kaya ito share ko binili na eh. Meron siya. Ilalagin mo ba ito na tinola mix? Hindi ka nagtitinula mix na. Hindi. Ikaw na talaga. May tinola mix ba? Meron. Yun yung ginagamit ko eh. Ay, pati pala lagyan ng tinola mix. Oo, yun yung anong ginagamit ko kasi hindi ako marunong nang wala. Ano ka ba? Ano? Ginger lang naman. Tsaka ano? Yun nga sabi nila yan, dali-dali lang daw. Tsaka yung more cubes doon. Bilis Na chicken? lang. As in, wala ka na lalagay. Yun lang. Tapos na agad. Marami lang dapat na ginger para ano siya ba yung hindi siya nakakaano. Hindi siya malangsa. Maraming ginger, sabi mo? Kasi pag chicken malangsa eh. Ah, talaga? So, yung mga Tagalog, yung mga taga Manila, naglalagay talaga sila ng ginger sa kanilang chicken. Kasi yun lang sa. Ikaw na talaga may alam sa mga ganyan. Hindi rin magluto, man. May nakita ko sa'yo, itong tuwa ako. Meron to sa ano? Tony and Marks ako bumili. Oo, yan. Tony and Mars. Diyan ka bumili? Meron malapit sa amin. Kapag sayote. Kasi wala siya sa course, wala sa Foodland. Actually, minsan, meron sa Foodland. Hindi lagi. Minsan lang. Kasi minsan, meron Timing. Foodland dito namin, merong sitaw at saka okra. Hindi talaga sila nawawala ng okra. Yung okra As nila. in? Sa amin wala, uy. Ay! Yung sa amin ba? Malapit. Yung malapit sa inyo, meron kaya. Minsan doon ako nakakita. Hindi rin kasi ako masyadong pumupunta doon. Guys, ito na yung nagawa natin so far. Ito yung kay Lyra. Kay Lyra. Kita ba? Parang, tingnan mo yung brightness ng ano ko. In-adjust ko kasi yung brightness. Tingnan mo. Bright, no? Sobrang bright. Tapos yan. Konti na lang. Ano Ito yung tinry niya. Sarap daw, sabi niya. Wait, tikman natin. Tsaka naman ang pagkakagawa ko doon.
Buti na lang ikaw, hindi isa man pagalitan ako niya naman eh. Okay lang yun eh. Gentle kaayo. First time kumain ng ano, lumpiang isda. Oo, masarap. Ako, sakto na. Di ba? Nangalahati na ako. Saka pa naluto yung sampol. Kati, taga-tikim. Alam, sa papunta, tikim. Uy, wala na! Magluluto. Ay, ito, tingnan. Sarap. Ay, di ba pa pala? Dito na pala siya, tayo. Ngayon lang. Ay, hindi ka pa din nakatikim ng isdang lumpia. O, di ba? Hindi lang ako nag-iisa. Sarap diba tayo? Aso. Sarap. Sarap. Tapusin natin ito. Di ba? Mas malasa. Where do you get the lake from? Nami? The lake, where do you get the lake from? Foodland. Guys, nandito na sila. Ito ang kanya. Dito na si Lovely. Uy, Lovely, hindi ka pa nakita sa vlog ko. Ay, sorry pala. Namablog pa sila. Sorry. May nag-vlog dito. Wag Hindi, akala ko, nag-break pa kayo. Wala pa na So, ito silang po break. ang kanyang vlogging camera M50 at ang microphone mo ay Behind the scenes. Yan. Yan ang kanya. Nag-bag si Kat kay Lovely. Luto tayo ng lumpia na seafood. I mean, galunggong. Yan. Tapos na ito. Sarap to guys. Na-try namin kanina ito ay. Tapos sila yung gumawa ng sauce. Ito hindi niya to gawa. Ano lang to. Yung dala ko. Yung sweet chili. At saka, gumawa siya nito. Suka na may onion, na may sili, na may pepper. Bang yummers. Panoorin natin sila. Andyan na yung bag ko, guys. Ano, mag-ibabag grade ako ni Jesscati. Backgrade natin si Simple Rice. Ayaw mo na. Gusto mo gamitin yung tripod ko? Hindi na. Ano na lang. Ikaw na? O, char, may taga-film. Taga-film. Wala Push. kang bayad sa ano mo ah. Blurry. Ang sa kanina pa siya. Sige. I-press. Kain na tayo lahat! Let's eat! Kain. Nag-film kami ng bag grade sa video, sa ano niya, channel niya, guys. Init-init. Ano, in-adjust ko yung brightness nito. Na-adjust mo? Oo, marunong ka? Hindi. I-check natin yung sa'yo mamaya. Kasi in-adjust ko yung brightness ng isang ano. Okay, ano ha? Okay, okay. Ito ang ating ulam, mga kaibigan. Kansi, Lyra. Masa ng ano, sisig ni ano? Spring roll, galunggong, Nasa ano pa, yummers. nasa nasa Yung mga sauce. Tapos yung microwave iniinit. Microwave, dinala ni Lovely. Yung microwave iniinit. Sila may dalang sisig nandun sa microwave. Iniinit. Ano? Journey mo sa... May weight loss journey daw siya. Baba! You eating spring roll? Patang-tawing bag dito. Si ate da, tsaka si Alia. Yeah. Magana lang. Kain tayo. Ate, let's go na ate. You wanna eat or later na? Later na? Masa na So ano, si ano na lang ka, si Lyra na lang ka-share mo. Mas accessible sa iyo yung bone. Yan ni Lyra. Tapos tayo, share tayo, Lovely. Hintay, upo na kayo. Hintay din yung sisig. Ano ko yung sisig? Hi guys. Maglagay ako dito, Lovely. Ang sipod ng sipod. Ang sipod. Yes. Yeah. Uy, kalami, ane. Nagsisili ka lang. Makalabli ni siya. Parang tayo may away talaga ba? Bakit kapag may away sa'yo, nilalabli na lang? Lovely. Kapag ano, kapag tumabait sa akin, love, pag ibig sabihin parang pag si Kati, pag alam ko galit siya sa akin, hindi niya ako daw na gusto. Grabe ka. Gumagawa-gawa talaga ng bayo. Hindi pa naman sa Gumagawa-gawa ng isyong buhay. Tapos pag si Grace naman, pag naramdaman ko, may something kami. Lovely. Lovely. Katulad na yun, hindi. Love. Hi, Dai. Dai, love. So, Let's go. oh, can we? Gumagawa ka ng isyo dyan, mami. Ako, be. Salamat tayo. Wow. Wow. Let's show them. Kailangan mo buhin yung best eh. Ay, kailangan buuhin? Ay, shucks, kala ko. Look at this one. Binigay ni Cathy at saka ni Will, guys, kay Aliyah. Wait, come here. Kailangan siyang ano It takes about 10 minutes to put that together, lovely. I'm serious, it'll just take 10 minutes. So before you commit to it, Yeah, we have dinner first. Kumain na yan. Say thank you, say thank you. Otherwise, you're gonna be like. Okay, Ben? Okay, say thank you first. Thank you. Siya na lang paanuhin niya. Bakit may mga maliliit na parts ba yan? May kulong. Okay, display mo dito na lang. Thank you. Display mo na. Thank you, Dad. Ilipat ko nga mata. Thank you. Ha?
Ah, hindi man tambal. Noon pa yan. Ay, noon pa yan? Basag na. Ay, ang lambot daw. Ay, ang likod mo naman kasi Uy, sarap. Apo. Oh, yeah. Kain niya. Hindi ko natikman yung sabaw. Thank you. Ang sarap. Ang sarap-sarap. Super. Alam mo sa ano ba? Kaya tayo dito dahil. Ay, dito. Ano yung pagkakapagin ng mga sibu-sibu yan sa kanya? Sa ano yan? Meat ata. Sa meat. Napakulo yung ano guys? Yung potato? Kasi ganyan lang ano. May laan naman kayo, Ellie. October Melbourne, Pilipinas. Get your money. Amir Baba! Saan siya sabi niya kung ano kay Chona? Hindi ko alam. Hindi ko nga, sabi ko nga, pinag-usapan na namin ni Neil kanina eh. Kasi hindi yan yung weekend ng ano, AFL. Hindi. Tapos balik na si ano si John sa work. Parang sabi niyan. May interview ka sa Sarap, Besh! Kumain ka ng apple. May interview niya. Uy. May mga tanong daw siya. Ay, Yung mga tanong mo galing sa kanila? galing sa kanya, tsaka galing sa puso ko. Ay, charot. Ganyan yan din siya. Nga naman siya. Nga naman dili mas bored sa kuha ko. Aron na yung vlog. Kapag daw daman ko yan. Hindi na ko na. Ganun ko na. Tears ko pa ba yun? Kailangan, hindi na dyan. Ano na yung vibe. Tapos ganyan ako sa damit. Ganon. Tapos ganyan ko. Ano ha? Watch out. Hindi na kayo mag-birthday sa Aliyah. Kailangan kapit na sa patalim. Sabi niya pinaplano niya. Pang dagdag daw. Huwag kayo mag-save ng ads, guys. Ang kaya pwede ba rin ni Kadri? Ano na Aliyah? Feeling ko nagugutom na itong dalawa. Kaya nga. Nagsasabi kasi kumakain na tayo. Sabi kasi nila, sabihin natin gutom tayo sa Ilang beses. Ako nagtanong Bahala sila, kayo sa bahala buhay. kayo dyan. You hungry? Neil. Neil, you hungry? No, I'm okay with it. Okay. Yeah. Wait for 2 hours. Ha, wala pa. Sila pa nagagalit. Sila pa nagagalit. Tanong-tanong. Nakatakot yun. Sino yung dumaan? Ayoko na. Bilang sa mahimik. Kasi ano? May sasabihin sana ako doon. Guya na lang ako. Guya naman siya agad. Tahimik na kasi. Siya nga sabi ang tahimik. Ano meron na pag matahimik? Grabe, over sa tahimik ko. Parang Ganun ang kutsara. Parang ramdaman kaya. Sobrang Okay, stop now. Ayan, gutom na ang boys. Kasi chika, parang naisip nila ba, parang hindi titigil to sa kakachika tong tatlo. Apat pala. Oo nga, dalawa lang sila guys. Itin ko lang yung mashed potato. Kailangan pa Hungry already, Malak? Yeah. Para sa steak? Ikaw, ano ba niluluto? Ano na steak? Dalawa lang naman sila eh. Non-stick or non-stick? O, ikaw mag-ano sa ano? Sa steak, ako sa mashed potato? Okay. Sige. Kailangan mo ng isang mixed veggies. Okay, No, ano? we'll be alright. I can just a mashed potato will be fine. Are you sure? Yeah, No, yeah. that's alright. Just a little bit of mixed veggies. No, I don't need mixed Sige, veggies. ayaw niya, Day. Okay. Ito na guys, ang leche flan. Do you want more biscuit? Say please. Say please. Ayaw mo please, ah. Oh, ito. One. Thank you. Thank
you. Teka, saan ba? Ah, already finished? Wow! Here, one biscuit. Ayan na, pagkatapos, pag-ubos na. Very mindful. Yan na natin yung leche flan. Nice. One, two, three. Binibilang mo, Lodi. Pag ano. Binibilang mo. Baliktad ng ano. Nag-train ako sobra yun. Kain ka nito. Ito yung pinaka-thick na nagawa ko. Sana okay lang. Oo, makapal talaga siya. I-open ko nga. Tingnan natin. More biscuit! Wait sa Bob. Wow. Uy, creamy siya guys. In fairness. Ayan. Oh, creamy. Yung anak ko, Race. Yang, kaya nga, humingi biscuit. Wait sa baba. Here, biscuit mo, biscuit. Ooh, yummy. Friends pa kayo. Say baboy. Say pusa. Good job. Ang galing niya talaga. Bilis pa niya matuto. Pag uwi niya, mamaya sabihin niya sa daddy niya, Baboy. Guys, ang creamy. In fairness naman. Sarap. Nag-open lang. Nag-cut lang ako ng maliit para lang ma-check. And okay siya. Takot na ba? Alam, may kumakatok dyan sa window nila. Uy, wala yung katok. Uy, kumakatok lang. Ulan. Multo yun. Baba! Aliyah! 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 Yung sus, nawala na si Aliyah. Come here. Say baboy. Bye-bye. Pusa. Excellent. Say pusa. Sa Say aso. asaw. Say kambing. Kami. Say kabayo. I love you. Say baboy. Bye-bye. Bye. Bye. Alam, may tumatawag. may tumatawag. Hindi yan akin. Baka, how about you? Say baboy. Baboy. Say pusa. Pusa. Say kambing. Good job. Girl, baba. Ano yun? Uy, yung anak mo, nag-ano din, subject lang siya. Baboy. Pusa. Kambing. Isa. Baboy. Pusa. Say, baboy. Kambing. Baboy. Pusa. May multo kasi. Ginausap ng anak mo, promise, meron talagang multo yun. Hindi, kasi makasasama sa Sabi sa mga follow mommy. Yung anak mo nagkausap follow mommy. Hindi, ang harap talaga. Sarap? Diba, napaka-creamy guys. First time ako na ganyan kakapal. Yung anak mo nagbabago. May girl nagbabagoan. Baba! Are you playing with someone? Baba Black. Baba Black shape. Uy, may kalaro tong bata do. Lululo, tutumba ka. Guys, nandito pa din kami. Gutom yung asawa ko, guys. Nandito na din si Togi pala. Ha? Watch for Arna. Interview watch. May pa-interview siya sa amin. May leche plan kami dito. Dito talaga kami. Leche plan. Perfect job ka. Alamin niyo yung kung meron makatagamit issue ni Race. Andun sa akin. Doon, panoorin nyo doon. Ang lechon yun is kaslis naman lang. Kasi ito, pagkukunwari lang tayo. Ay,
nga! Kunin ko yung backpack. Uwi na siya, guys. Ang daming pages. Bye. Si Baba uwi na din. Say bye-bye na, Baba. Good chance to crush you again. Nakalalab na yan sa akin. Lalab Sa na yan. Wednesday, punta ako dito, ha? Ano daw? Say baboy. Say baboy. Manok. Manok. Say manok. Manok. Say pusa. Busy siya. Maya na busy siya, okay? Bye, Baba. Lalab ni nang agyon. Bye-bye. Say bye. Bye. Bye, guys. Say bye, guys. Bye, guys. Si Aliyah tulog na. Doon ay sa mami niya. Tulog na. Alis na sila dahil. Wow, may pabaon ka pa talaga. Ay, ang ganda ng coat ni Kat. Ang social meeting. Para akong reporter. Gusto ko nga yung ano pa ba? Turtleneck tapos ganyan na kulay. Ang ganda dahil. Tagal na to sa akin. Ano na, 4 years. Maganda. Chill lang ba? Chill lang. Hindi pa ata kami alis si... Si Neil alis na. Ay, nasa likod pala si ate. Ay, nasa likod lang ng couch. Dahil alis na. Alis na. It's not too bad. Alam niyo ba anong oras niya? Alis na. Bye. See you later. Take care. Hello to Mark from me. Yes, yes. Say Dito lang kami kanina. Oh. Ski dive? Nakauwi. Kaya nga, kasi ano, ang warm nitong jacket ni Dan. That's a bloody good jacket, this one. I know, this is You actually really get good. hot wearing it. I don't feel something in it. Yeah, I've got another one. Okay. Wow. Are you that Papunta cold? lang naman sa car. You're only walking. I know. It's just in the driveway. Okay, I'll help you, babe. Wait, my bag. Bahay na kami, guys. Late na. Nakadala pa ako ng leftover pala, oh. Ano, yung lumpia at saka sisig nila. Thank you. Anyway, yun na yung vlog, guys. Salamat, guys, for watching. Sana nagustuhan nyo. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Be good, guys. Bye. Good night, my love. Ay, good morning. Morning.